210 na indigent Dagupeños tumanggap ng food assistance sa ilalim ng UMB program. Para po sa detalye ng report, Aison Muyano. Tumanggap ng food assistance ang 210 indigent na residente ng Dagupan City, kabilang ang 65 na buntis sa ilalim ng programang Unaan Sumairap Bilay o UMB. Bahagi ito ng patuloy na programa ng lokal ng pamahalaan upang matulungan ang pamilyang nangangailangan at mapalakas ng nutrisyon ng mga benepisyaryo. Kabilang sa ipinamahaging ayuda ang grocery packs, 10 kilong bigas, itlog at manok. Ayon sa lokal ng pamahalaan, bukod sa food assistance, namahagi rin ang City Nutrition Office ng mga pinggang Pinoy educational flyers upang gabayan ang mga pamilya sa wastong paghahanda ng masustansyang pagkain. Hinikayat din ang mga benepisyaryo na magparehistro sa Yakap program upang makinabang sa iba pang libreng serbisyo pangkalusugan na inaalok ng pamahalaang lungsod. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Aison Muyano, Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.